Okay? Kaya Anton, galingan mo. Mamaya na ako muna sinaulo ko, di ako nagpapay. Teka na! Di ba ako yung tayo-tayo, pa lang sinabi niya. Teka lang, dali. Huwag mong galing, bakla ka, special. Ako yung may show kami ni Regine, di ba? Kasi pag kinakanta ni ate, nagagano'n siya yung... May gano'n. Mamaya yung gagaling ka, kaya ako yung first part. Magpalit tayo ng damit, ako yan. Hindi gusto. Ay, hindi ako choosy. Mas gusto ko yung fake. Ba't lang to? Teka lang, at Buho pa lang, kinabahan na ako. maghuhu ka din. Hindi ko nakaabot kasi yung kinakanta mo eh. So, ako muna, tapos ikaw, tapos si Regine. Tapos yung sa mataas na part, ako, papalakpak lang kayong dalawa. Okay? Na-divide ko na yan ng rehearsal, Ate Reg. Wala ka nung dinivide. Simula ako, susunod ka, tapos Regine, sabihin ako, papalakpak kayo, tapos maiiyak kayo sa sobrang paghanga. Ganon. Okay? Sila ulo kayo. Kakanta kayo ng siya, isasama niyo ako. Mataas to siya. Tumugtog, ano? Kapag tutug. O ako tutugtog, ikaw manta. Lahat ako ng ano dito. Teka lang, may wala sa tonong to. Wala sa tono. May narinig akong instrumentong wala sa tono. Ako pala yun. Yung drums, wala ka sa tono. Yung Galingan mo, drums? wala sa tono yung drums. Paano hindi mawawala sa tono? Kung sino pa yung pinakapayat, siya yung inuusukan nyo. Nagmukhang kalapating Manloris yung drummer. Oo nga. Okay, game. Ako to. I was alone in the shadow, couldn't find my way
thing na hindi ko rin na ine-expect sobra. Kung pwede lang talaga, hindi ko talaga to alam. So maraming salamat and in front of a lot of people, I'm with two of the biggest persons na hindi ko inakalang nakikilala ko sa lifetime ko. And I'm with my idol, Miss Regine Velasquez, and my friend who I'm really happy sa narating niya kung nasan na siya ngayon at dahil sa kanyang kabutihan at kahusayan, of course, Vice Ganda. Thank you so much. This is so great for me. Thank you. I'm shaking and I might collapse. May doktor ba? Nandiyan yung ate ko. Thank you very much. Ladies Love you and po. Thank you po. Please welcome again, Anton Diva! Anton. Thank you so much. At syempre, dahil lahat naman kami dito fans mo. Hindi lahat dito fans ko, pero lahat dito fans mo, alam ko. At dahil fans mo kaming lahat, gusto namin marinig ang boses mo ng mayat. Kaya, again, madlang people, mga kapamilya, everybody say wow! Charos. Wawawi pala to. Wawawi. Mga pamilya, Miss Regine Velasquez!